malaki to. Uy, yung malaki to. Sabi ko na nga ba. Oh, grabe ang laki. Grabe ang laki. Oh, mga toy. Oh, sus, ginoo. Oh, grabe ang... Ay, ito. Oh, yun. Sabi ko na nga ba, malaki. Uy, grabe ang laki na naman. Hulahan na naman. Oh, hulahan. Sabi ko na nga ba, mga toy. Nag-uunahan na naman. Ito pa. Oh, yan na naman. Grabe, puro pula. Oh, nga toy. Puro pula. Diyan ka muna. Wala tayong panalo. Ano kaya ito? Ay, grabe ang laki. Sus Mariusip. Good morning. So yan mga toy. Grabe mga toy. Ang hirap maghanap na ngayon ng fishing spot mga toy, no? So tatry natin dito mga toy sa may Barangay Bule. Yan, Barangay Bule. Ewan ko pa. Barangay Bule. Totoo mga toy, Barangay Bule talaga ito mga toy. Yan sa may Muntinlupa City, no? So yun, ganda ng fishing spot natin mga toy, oh. Ay. Tapos may parking pa dyan mga toy, oh. O yan, oh, tatry natin dito, magtitilapiahan tayo. O yan, ganda. So tara. At siyempre nagpapasalamat tayo sa mga solid supporters natin, sa mga silent viewers po na naghihintay ng ating mga upload. At makaulit tayo dito mga toy, para ma-update ko naman po kayo sa panibagong fishing adventures natin, no? Matagal-tagal yung natin mga toy, grabe ang hirap maghanap ng spot nga. So tayo, ito napupusuan ko mga toy. Yan, oh, bulat sa ating pain. Galing ako kay Boss Win kanina, naghanap ako ng ng BSF. Sayang, kaka-surprise ko sa kanya. Ako na surprise, walang tao. Ginagawa mo yung tackle shop niya. Let's go mga toy, samahan niyo ako mga toy para sortehan tayo. Ganda ng mga toy dito mga toy, magandang magdalag dito. Yan, magmaaga pa, oh. Wala tayong praglor kasi dito nagdadalag yung mga dito mga toy, mga Sukmon anglers, mga pure gold anglers doon, no? Mga kasama natin sa GC. Let's go na mga toy, huwag natin patagalin to para makaulit tayo kung sakali ma-update ko kayo. Mga toy, positive. Nilawit ko mga toy yung isang pamiwas ko yung taw-taw ko, tapos nagsisitap ako ng isa pa. Bigla na lang kinagat. Ayan mga toy, oh. Ay, grabe pulaan mga toy. Tara mga toy, samahan nyo. Busy natin sitapan. Kakalagay ko pa lang, eh. Magandang pangitain ito mga toy, oh. Ganda. Oh. Uy, Kuya Delphin, oh. Thank you Kuya Delphin. Kuya Lito. Ay, Kuya Lito pala, oh. Tara na Kuya Lito, malapit-lapit sa spot mo to. Yan mga toy, oh. Ang ganda ng kulay mga toy, oh. Yan, mayroon tayong baon ng saba mga toy, tsaka malamig na tubig. Uy, thank you Lord. Nakaisa ka agad. Gagatawa naman tong spot dito. Kakalapag ko lang, kinagat na. Yan mga toy, ang ganda kasi yan mga toy, oh. Yung batuan na yan, oh. Hindi ko pa nga nasabuyan ng page, eh. Ayan mga toy, ginagawa mo. Try natin ulit mga toy. Nagsisit up kasi kung parang ayaw kong pagpasit upin ng mga katoy. Parang ayaw kong pagpasit upin ng isang pamiwas, ah. Yan, tayo mo. Ayan, nagsisit up ako mga toy, oh. Nalagyan ko lang ng pain sana, kinakagat na. Baka malaki ito mga toy, kinakagat na naman, oh. Oh, ayun, malaki mga toy, kulak ka. Ay, naku, bola. Alak ka. Dawi na ito mga toy. Ayan mga toy, nakasitap na tayo. Dalawang pamiwas ang ating gagamitin. Ayan. Kinakagat na ulit yung isa mga toy. Uy, mayroon na naman mga toy. Uy. Ayan na naman, oh. Uy, good size na. Ano ba yan? Talagang tayo paano yun mga toy? Ginagawa mo. Good size na yun mga toy, kuya natin. Sigurado na ito mga toy, maipupukol na natin to. Hindi ko na muna nilawit yung isa. Pagsabayin natin to. Ayan. Ayan mga toy. Iyon, itayo mo. Oh, bah, maganda to. Mag-ano tayo ng stand ng ating cellphone mga toy. Alaka, kinakagat na naman. Yan na naman mga toy. Huli na naman mga toy. Oh, ganda na naman ng size. Uy. Ang ganda naman. Oh, grabe mga toy. Oh, puro fingers.
Ay, thank you Lord. Muntik na mapaksi mga toy. Oh. Hindi na ako papasitapin ng ano mga toy, ng ating cellphone. Oh, tatlo na. Tatlo na mga toy. Uy. Napakaganda pala rito mga toy. Grabing spot na yan oh. Tingnan nyo kasi mga toy yung fishing spot oh. Ayan oh. Tsaka ang linaw ng tubig. Ayan dami. Ay may naliligo dun sa dulo. Naku sana di makapunta rito eh. May mga nagdadalag na rin pa sa dulo oh. Ay hindi. Mga bata. Yung isa na naman mga toy oh. Mga toy oh. Oh yan na naman mga toy. Huli na naman. Yung isa pa mga toy. Ito. Yung isa pa mga toy kinakagat na. Uy, sayang. Ay. Grabe to. Talagang di ako pupormahin mga toy. Ay Kuya Prince Omarlan oh. Punta ka dito Kuya Prince. Kaso malayo-layo Kuya Francis oh. Ayan. Yun. Ayan mga toy oh. Good size na yan mga toy. Pasensya nyo itong unang sit up natin mga toy. Mga toy kinagat na. Alala. Ano to? Ayun mga toy oh. Ay. Grabing umatak to. Ay ito pa isa pa. Oh yun. Yung isa. Grabe ang laki. Ay Diyos ko. Grabing laking hito mga toy. Nagkukukuk na mga toy. Sunod-sunod na. Kanduli mga toy. Kukunin natin to. Naku. Grabe. Ay grabe naman to. Ang lakas ng umila tumayan na to mga toy. Ata nag-i-stand na ako ng cellphone ay natak. Grabe lakas oh. Di kaya ano yun? Di kaya may kasama tong isa? Grabe naman. Nadala yung taw-taw ko eh. Mga tayo pakawala natin to. Ayun. Ay napakabilis natin sa napunta natin. So mag-sit up muna nga kamatay ng stand ng cellphone. Para medyo di magulo. Ang ganda kasi oh. Bigyan natin sila magandang laban mga toy. Ayan. Grabe sayang yung mga video natin mga toy na ano. Sayang yung huli pala. Walang video. So yan mga toy. Nakasit up na tayo na maayos. Yan. Grabe pala dito mga toy. Yan pain natin bolats. Grabe ah. Yan ah, kinakagat na naman oh. Mga toy oh. Yan oh. Ayun ako. Yan na naman. Taka. Uy. Ay maliit. Ay maglilibang kayo dito mga toy pala. Ang dami pala rito. Buti pa to naka-recover na mga toy yung ano natin dito. Yung spot natin dito ah. Sa barangay Sukmon. Sukat. Naku. Maano pa rin mga toy. Di pa rin nakaka-recover dun sa pagkaka ng fish kill. Ganda ng naku sayang. Teka sayang. Ang hirap mag-anap ng bullets ngayon mga toy. Iyan na naman. Tinakbo na naman oh. Yan sige. Sige. Pag nalubog mga toy, yan ang kinukuha kasi malaki yun. Takbo na yung isa oh. Grabe oh, tinakbo na naman. Ang dami pala ritong isda. Active na mga toy oh. May mga lumot din mga toy Laka, dalawa. Alin dito? Ito ang malaki. Yun sabi ko na nga ba, ito malaki. Bro, laki. Uy, laki. Thank you Lord. Grabe. Ang ganda ng size mga toy oh. Ay, isa pa. Ay, sayang. Tingnan nyo mga toy oh. 4 fingers na. Dami na oh. Nako. Grabe may pumapasag talaga dun oh. Yun kabiwas. Kabiwas mga toy ano siya.
nagre-reserve. Kasi yun nga, ang hirap nga maganap ng ispat. Tapos yung ano, motor niya pa napalabala naman siya dun sa ano na. Yun mga toy, ang ganda ng bullets ko. Tapos pinuputol ko lang ganyan. Ayan, naway na-update ko ulit kayo mga toy. Grabe, ayan naman. Maganda sana rito mga toy kung BSF. Tapos di ko pa yan mga toy nasasabuyan na ano, page. Uy, malaki na naman. Uy, saan ka? Uy, malaki na naman mga toy, oh. Grabe tong ispat na to. Oh, gaganda ng size. Mga itiman pati. Yung isa na naman, ha. Uy. Alam ka, magsasawa pala dito ng kakabiwas mga toy. Grabe, ah. Sawang-sawa tayo sa kakabiwas. Naku boy, huwag kayong pupunta dito muna boy, ha. Behave muna kayo dyan sa dulo. Anlipain, anlibiwas. Ginagawa mo. Ayun o, kamuratal. Kaso malayo na to kasi sa'yo. Ay, sayang. Ayan, tuloy tayo ulit. Ito na naman mga toy, oh. Kahit na maliit lang, kinakagat pa nila, oh. Oh yun, may laman. Ay, may laman. Grabe, inaatak ko lang eh. Yan na naman. Oh, yan na naman mga toy, malaki na naman. Grabe, kala ko maliit. Aray ko, ako nahuli. Yan, oh mga toy, oh. Oh, kala ko maliit mga toy, pero good size na pala, oh. Ay, naku, nakawala pa. Ano ba yan? Sumabit din kahit ang isa ko. Sayang. Ay, naku. Grabe, akala mo lang maliit yung ano, kagat eh. Pero kadako pala eh. May dalag talaga dito, oh. Kita mo. Sinunahan ka pa ng isa, oh. Oh, yan na, naunahan nga. Ay, grabe, ang laki na naman. Ah, grabe. Ang gaganda ng size mga to eh. Nako, dito pala na yung ano ngayon. Na gamot na ng ano. ng tubig. Nagamot na ng tubig. Grabe, sulong-sulo natin itong ispat. Hindi tayo makakapunta mati ng Talim Island siguro. Kasi nung nakaraan nag-update sila paring Giron Gondra, paring Raymart, maganda yung huli. Tapos chinat ko, nag-chat pala sa GC, ano, maliliit na ulit yung dumawi. Balak na sa atin pumunta nung kahapon. Wala. Yan pre, maliliit na ulit. Swear, yan na. Ay, malaki to. Uy, yung malaki to. Sabi ko na nga ba. Grabe, ang laki. Grabe, ang laki. Oh, mga toy. Asus, Ginoo. Oh, grabe, ang laki. Ay, gantaba pa pati. Mga busog sa lumot. Uy. Diyan ka lang, bebe. Daming naglalambat dito, matoy. Buti wala ngayon. Yung nagdadala, nagkakagatan, wag na kayong mag ano, kahit madumi yung kamay nyo, ayaan nyo lang yan. Dumi lang yan mga toy. Importante makuha nyo yung dawi. Yan naman, oh. Nako, kinagat na to, wala na to. Oh, sabi ko na nga ba, oh. Kanina pa to binabakbakan. Ayan na naman yung isa, oh. Ayan. Ay, malaki to. Uy, ay, sayang. Yan. Talagang masasabi mo talagang dito kayo mapapagod sa kakapain. Grabe. Yan na naman, isa na naman. Oh. Yan na naman mga toy, huli. Yan na naman, oh. Uy, malaki na naman. Uy. Yung isa pa mga toy, kinakagat na naman. Uy, sayang.
Ang ganda pa mga rin ng kulay oh. Oh. Itiman. Oh, yan na naman oh. Oh. Hindi na ata ka ba? Oh, yan na naman mga toy. Oh, ay malaki na naman. Ano ka? Uy, malaki naman. Uy, pulakan na naman mga toy. Grabe. Oh, mag 4.5 na mga toy. Ay, aray ko. Ako, nakakawala pa. Agkoy. Secure na natin to. Oh. Aray ko. Istorbo naman tong gloves at tatanggalin kita. Di ano nga yun mga tayo, depensa yan pagka nakaplapla tayo. Yan ang pang natin sa palikpik. Yung mga bullets ay naiinitan mga tayo, naglalabasan na. Grabe talaga. Uy, asa na? Ayan na naman. Yan na naman mga tayo. Uy, kay tura. Agoy. Mamiso. Doon ka na, papakain kita sa dalag dyan. Lagot ka dyan sa dalag dyan. Kakainin ka ng dalag dyan, boy. Lagot ka. Huwag na natin putulin kasi kinakain na maliliit eh. Madaling tanggalin sa hook. Pagka yung maliit na ano pinutol natin, yan, ganyan natin mati. Yan naman, uy, tidak mo na naman mati. Uy, so, kita mo, hindi natanggal mati yun. Kunti lang yung damage. Yan na, yan naman. Grabe, meron pa rin. Yan. Tinap mo na dapat. Nag-uunahan sila ng ano, ng hatak mga tayo. Yan naman matachamban din kita pag malaki ka. Sige mahuli rin kita. Ala, dapat gumagala yung floater oh. Yung mga tayo oh. Maganda pag malaki kasi daan-daan lang ganyan. Ayan malaki to. Ay, maliit. Ayan, ay. Ay, ito. Oh, yun, sabi ko na nga mo, malaki. Uy, grabe, laki na naman. Pulahan na naman. Pulahan. Sabi ko na nga ba mga ito, nag-uuna na naman. Ito pa. Oh, yan na naman. Grabe, puro pula. Mga tayo. Puro pula. Diyan ka muna. Puro pula mga ito eh. Ay, salamat po Lord sa biyayang pinagkaloob nyo po. Teka lang mga ito, painan natin to. Ay, maraming po salamat Lord. Napakabuti-buti nyo po. Yun, shoutout nga pala sa lahat ng supporters natin dito sa Mayan Muntinlupa Anglers. Yan, Sukmon, sa may Alabang. Yan, mga pamangkin ko, shoutout po sa inyong lahat. Ay, mukhang makakapunta ako sa pamangkin ko ngayon. Puntahan ko nga ngayon mga katay. Diyan lang sila mga katay sa may Putatan. Mga Pinyamanti family. Yan, pupuntahan ko nga, bibigyan ko sila ng isda. Ay, ang dami na. Grabe, ang laki oh. Pula no. Kabiwas oh, pupuno na. Jokes lang mga katay, may hilo yan. Yan na naman oh. Kala mo lang maliit mga tayo, pero pagka yan na naman, ay sus, nakawala. Sige nga, ano mo yan kahit maliit. Wala kang stopper mga tayo, diretso lang. Ayun, shoutout nga pala kila Boss Marlon Yambag. Dito sa inyo, dito mga tayo, try nyo na dito, malapit na lang to rito sa inyo. Yan, Alabang, malapit na yan. Yan, kay ano, Junine Angie. Yan, malapit yan dito sila sa spot natin dito. Lagi sila nag-aano mga tayo, sila Jake Vlog sa may Talim Island. Lagi nang harvest eh. Yun. Yan, huli na naman mga tayo.
Oh, di ba mga toy? Oh, ang gaganda. Pwede na to mga toy. Matagal-tagal tayo hindi nakatikim ng tilapia. Grabe. Kahit maliit yung pain natin mga toy. Ay, maraming salamat po. Talaga Lord. Ay, kinagat na naman oh. Hello. Grabe, kahit maliit na maliit. Siguro napakaraming dalag dito mga toy kasi maraming maliliit. Ganyan yan sila eh. Pinupugaran ng mga dalag yan pag ganyan maliliit yung isda. Ang kapal siguro ang dalag dito. Grabe, sarap. Sarap umarbis pagka ganito mga toy. Wala na, inubos talaga oh. Kitang kita yung pasag. Ayan na naman. Yan na naman. Grabe yan. Ay sus, maliit. Pwede na siguro to. Ang tataba mga toy oh. Grabe nanginginig yung kamay ko. Napaka-effective talaga ng ano mga toy, bullets. Pero kung may lumot talaga, ay naku, piling-pili sigurado yan mga toy. Makukuha natin kasi di ko naman naatakin hanggat di gumagalaw yung fishing rod ko eh. Okay lang ilubog ng ilubog yan, di naman mauubos yung ano eh, yung BSF kasi makunat nga BSF. Sayang, babalikan ko to mga toy. BSF pain natin. Pakita ko sa inyo mga toy kung gaano papa-harvest natin yung BSF na gamit nila Boss Yambaw dito. Galing nila gumamit ng mga BSF Laging sold out nga pag binibenta ni Boss Marlon. Dito nga tayo sa may ano, sa may Tagig. Ang nagbibenta dyan si Boss Win Frog and Fish na BSF. Ayan na, malaki mga to. Ano to? Ano ka? Grabe, plapla to mga to. Malaki to. Sayang wala tayong ano, wala tayong panalok. Ano kaya ito? Ay grabe, ang laki. Sus Mariusip, kala ko plapla na mga to eh. Grabe, ang laking kanduli na to. Diyos ko, kala ko plapla na ako eh. Kachoy dinis oh. Grabe, kukunin ko to. Grabe, akala ko nakaplapla na ako. Iba yung dumawi mga tayo sa ano, pizza. Sus, Ginoo eh. Akala ko nakaplapla na ako mga tayo. Biglang di ko inakbo eh. Muntik ko nang di ko abutan. Pero kukunin ko tumatay kasi meron akong dadagdagan dito. Meron pa akong hito yung huli ko kagabi sa Kaginawan. Ayun, kahit sa Kaginawan mga toy, kukul na kayo dun mga toy. Napakagandang spot sa maghihituhan kayo. Naku, ito tilapia dito sa kanduli. Laking kan. Grabe, dalawang kanduli na. Jackpot sa kanduli, ang laki. Biglang huminto mga to yung kagat. Ang dami nang dumawi mga to, maliliit. Ay naku mga to, tingin mga to yung floater ko. Kakalakapag lang eh, gumagalaw na oh. Ayan mga to. Ayan oh. Sinisisiso na mga to oh. Wala na, ang bilis oh. Ang dami maliliit mga to. Yan oh, ang dami oh. Ang bilis oh. Maliliit kayan mga to pag ganyan. Ang dami pati rito mga to. May daming dalag dito mga to oh. Nagpapasagan. Grabe mga to, huli ko oh. Mga pulahan. Grabe ang bilis ng dawi Ang dami. Laki pa ng kanduli pala rito. Ay nako, ang dami ng
Nagkamali tayo mga tay, dapat di natin binigyan ng pagkain. Baliktad eh. Kung kailan pinakain ko mga tay, tsaka naman dumawi yung maliliit. Sayang. Boss Marlon, paano magpadawi nito? Dapat ito natin pinakain ng feeds eh. Naku, uulan na pati. Ayan, uulan na mga tay, oh. Dami naliligo sa dulo. Ah, grabe. Kinukuryente nila, oh. Ano yun? Ay, nilalambat mga toy. Iniikutan nilang paganyan, tapos inaano sa gilid, pinapaganyan nila, oh. Na, buti na lang di dito pumunta eh. Ay, naku mga toy. Grabe. Sayang yung malalaki kanina eh. So yun lang mga toy, no? Sana na-update ko kayo mga toy, no? Sa i-spot dito mga toy, agahan nyo pala dito, mas maganda. Mas maaga para maraming ano, yung malalaki. Kasi pagka ano pala, patanghali na, nawawala na yung malalaki. Napapalitan na maliliit. Tapos wag yung papadawian mga pinan. Wag yung papadawian ng feeds. Siguro ang ano, yung pain nyo ay ano, feeds. Ay, yung pain nyo ay BSF, papadawian nyo. Kasi lalapit talaga yan. Kaya makipag ano yan, makipag tagisan ng talino sa kanila sa nguso nila. Kasi di naman nila nakukuha yan eh. Matigas yung BSF eh. Yun, maraming salamat mga tayo. Magpasensya nyo na yung video natin. At yung una ay magulo. At naway na-update ko kayo mga tayo, no? Maraming salamat po sa inyong lahat. At pagpupunta pala kayo dito ulit mga tayo, no? Damihan nyo yung ano nyo, yung tibulats. Kasi dami maliliit kung gusto niyo maglilibang. Saka agahan nyo para makakuha kayo maraming malalaki sa umaga. Yun, muli mga tayo, barangay muli fishing spot, yung ganda, oh. Thank you so much mga tayo. Huwag natin paabahin to para ma-update kagad yung mga kasama natin mga anglers, no? Para ma-upload natin kagad to. Thank you mga toy. Thank you Lord, thank you mga toy. Bye bye. Kung kailan nagsitap na tayo, tsaka naman di dumawi yung malalaki ng payong, oh. Thank you. Yan ang lahat ng ating uli mga toy. Yan. Dito lang yan sa may barangay Bole.